Ang dami pa rin hindi nakapanood ng ating haunted house guys. Kasi nagp-PM doon, nag-PM lang ng hi, hello, gano'n, bla bla. Pero hindi naman naka-follow sa ating mechanics. Paano kayo masisendan natin ng video guys na hindi naman kayo nag-follow sa mechanics? Dapat naka-share kayo, naka-like at naka-react. Ganun po. Tapos screenshot nyo po yung ini-share niyo kung naka-share ba kayo to proof naka-share kayo at saka i-PM nyo agad sa akin. Automatic yan, mag-send ako ng video kapag naka-share kayo. Basta meron lang yung proof nga naka-share kayo. Ayan po ha. Again, sa magusto manood nito, share the video tapos screenshot at saka i-send din sa akin agad-agad sa messenger. At maghintay, dapat marunong din kayo maghintay guys ha. Dahil ang dami po nag-PM sa akin guys. Ang dami gustong magpa-send ng video. Kasi hindi ko talaga binibigyan kasi hindi naman naka-follow sa mechanics, 'di ba? So unfair naman po sa iba. Nag-share sila tapos ano, syempre nag-share sila, syempre automatic sendan natin ng video. Hindi naman yung nag-PM lang kayo ng hi, ganun bla bla, pa-send. Hindi naman kayo naka-follow sa mechanics, 'di ba? Ano kayo masendan yan? So ganun lang, follow the mechanics lang talaga. 'Di ba? May naka-up nga sa atin diyan, 'di ba? Hindi naman naka-follow sa mechanics. Kung gusto mo lang itong haunted house guys, i-share nyo po ang video. Ganun lang po kadali at mag-comment ka dyan. Dami nyo talagang dapat marunong din kayo maghintay guys. Hindi naman ako robot na pag kayo, reply agad. Ang dami nyo kaya, diba? Hindi lang ikaw, ang dami nagbi-message, almost 200 plus. Ayan, marunong ka may maghintay guys, hindi yung magpaano kayo pag galit ganun, scam daw, ganun. Paano kayo mag-guys, hindi naman kayo nag-follow sa mechanics. Diba? Sabi ko nga sa inyo, pag nag-message kayo nga, follow the mechanics po before yung videos. Siyempre, pag hinarapan din yun na sa iba, diba? At go na, kung gusto mo rin manood ng video, i-share nyo na po. Bye-bye! Ganon, dapat share mo rin.